Hello mga ka-nation! For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-send money using Paymaya app to Smart Padala. So, without a further ado, let's go! Punta lang tayo sa Paymaya app nyo. Click lang natin. And then, login lang natin yung password nyo. And then, yan. Nakapasok na tayo sa Paymaya app. And then, makikita nyo rin dito mga ka-nation yung available balance nyo na yun yung i-send nyo. So, click lang natin yung send money. Then, makikita nyo dito, name, mobile, or account number. So, dito natin i-input yung reference number ng Smart Padala na papadalan nyo. So, input nyo lang dito guys. So, yan. So, once na ma-input nyo na yung reference number, magpo-prompt kung anong account type yung papadalhan nyo. So, dito, lumabas yung Smart Padala by Paymaya. So, tama yung reference number na in-input natin. Smart Padala siya. And then, next is, ang next natin na i-input is yung amount na kung magkano yung ipapadala nyo mga ka-nation. Super easy and accessible nito mga ka-nation. Kasi no need mo nang pumunta sa mga Smart Padala store para lang makapagpadala, diba? So napaka-easy na. Basta may Paymaya app ka, makakapagpadala ka na sa Smart Padala. At kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe mga ka-nation, huwag kayong mahiyang i-hit ang subscribe button. And click nyo na rin po yung notification bell para ma-notify kayo once na may new upload videos ako. And then, give a thumbs up and share na rin po mga ka-nation. Salamat! And siya nga pala mga ka-nation, dapat fully verified ang Paymaya account mo bago ka makapagpadala sa Smart Padala or any bank. So yun mga ka-nation, input nyo na yung amount na ipapadala nyo. And then click nyo lang yung continue. Yung optional message, kahit hindi nyo na siya fill upan, okay lang naman yan. Magsa-successful naman yung transaction natin. And then loading na siya.
So yun mga ka-nation, nag-prompt na yung confirmation message. So dito, ito-double check natin kung tama ba yung reference number and then yung amount. And then kung okay naman, so i-click na natin yung send para mag-push through yung transaction natin mga ka-nation. Click lang natin mga ka-nation yung send. And then hintayin natin na mag-successful yung send money. So yan guys, send money successful na. Kung makikita nyo, andyan yung transaction details. Reference ID, yan yung ipapasa nyo dun sa kukuha ng smart padala. Or mas better na hintayin nyo yung message ni Paymaya kung saan nakalagay doon yung reference ID. And then yun ang ipapakita nung kukuha ng smart padala nyo. So yun mga ka-nation, I hope you enjoy and learn from this video. So, huwag kayong mahiyang i-click ang subscribe button and the notification bell na rin para lagi kayong updated sa mga bagong videos ko. Thank you so much mga ka-nation!